Patay ang isang babae matapos siyang mahulog mula sa kanyang sinasakyang habal-habal mag-aalas 6 kagabi sa Barangay Awukayan, Goa, Camarines Sur. Kinilala ang biktima na isang 24 na taong gulang na estudyante ng Partido State University at residente ng bayan ng Lagunoy. Batay sa impormasyon, galing sa praktikum sa isang paaralan sa Goa ang biktima at pauwi na sana ng subalit pagdating sa lugar ng insidente, bigla itong mahulog habang umaandar ang motorsiklo. Naisugod pa siya sa pinakamalapit na pagamutan ngunit nasawiri. Talaga hindi man sila nag-slide, wala man silang collision. So, while na nakasakay siya at napamali yung apak niya yata doon sa apakan sa footrest ng motorsiklo, nahulog na po siyang diretso at tumama po yung ulo sa kalsada na kanyang kausan ng kanyang pagkamatay po. Napag-alaman rin na 2 pasahero ang lula ng naturang motorsiklo. Kapwa umano ito nakasuot ng palda kaya parehong naka-side view. Pataas rin daw ang kalsada kaya hindi agad napansin ng driver na nahulog na ang isa sa kanyang mga pasahero. Nakakulong na ngayon sa himpilan ng Goa MPS ang habal-habal driver na walang naipresentang lisensya sa otoridad. Posible siyang maharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide. Sa investigation namin, sa pagpunta doon, nakita namin na duguan yung ulo. So siguro, pag ganyan na nagpost ng death, yung ulo ang may tama talaga na medyo mahirap na kasi daming dugo kasi nang inambutan na namin dun . Muli naman na nagpaalala ang kapulisan sa mga motorista na magdoble ingat upang makaiwas sa aksidente. Para sa mga balitang tatak Bicol, Rose Bilista.